Hi guys! So, kakagising ko lang kaninang 10 AM and hindi pa ako kumakain. So, ano bang gagawin ko ngayon? Ang gagawin ko ngayon ay magmumukbang ako ng gamot. Emmanuel Escoto, if you're watching, eto na yung gusto mo. Hindi pa ako nag-toothbrush and everything. But the good thing is, you can't smell me. Okay? So, ito na yung ito na yung imumukbang kong gamot. Okay? I-open na natin siya. Wait. Let's open it. Kakadating lang nito ano ba to? Dumating to isang araw dumating siya. This video is sponsored, but of course not by Fiberhealth, but this is sponsored by my jowa. Thank you! So hard to open. Narinig niyo ba yun? Ang init. Anong oras na ba? So, ang oras ay 12:35, 36, 37, basta ganun. And, hindi pa ako nagbe-breakfast. Hindi talaga ako nagbe-breakfast kasi, IF ako, intermittent fasting. Pero, dapat 12, nakakain na sana ako. Kasi, ang next nakain ko na ay 8 PM. There. So, isa-save natin to. So, hindi pa siya tapos. Meron pa siyang other plastic. Ito na, Emmanuel Escoto, if you're watching. Init! Gosh. So, this is 100 capsules. So, umiinom talaga ako nito before eating. 1 hour before, isang oras bago kumain. Iniinom ko siya kasi this helps me to release my frustrations. Charot. Ito, this contains 100 capsules. And magwash muna ako ng hands bago open ito kasi baka may bacteria, may virus and everything. Okay, so my hands are clean. Kakatapos ko lang maghugas ng kamay. Hindi pa tuyo. So, this is my water. And mag-umpisa na tayo magmukbang ng gamot. So, this one first,
This is sodium ascorbate. So, sodium ascorbate para hindi tayo magkasakit. So, inumin ko siya kasi ano naman siya. Inumin ko siya bago kumain kasi non-acidic naman siya. So, it's safe to intake kahit wala pang laman yung tiyan mo. So, that's one. Aray. Two. Busog na ako. Three. Four. Hanggang dun lang, hindi na pwedeng damihan. So, 3 yung ininom kong Fiberhealth kasi nag-cleansing ako ngayon. So, hindi naman siya masama. Baka isipin nyo, nag-a-addict ako sa gamot. Hindi naman siya masama. So, yun talaga yung dapat na ini-intake mo for you to cleanse. Pero, on a regular basis, kapag hindi ako nagmukbang ng gamot, I only take 2 per day. Kasi, yun nga, hindi regular yung bowel movement ko. So, I need a help. I need a booster para makago ako every day. Yes, kapag nag-vegetable ako, nakakatulong naman siya. Pero, malaking bagay talaga yung Fiberhealth. Kasi, hindi naman everyday kumakain ako ng veggies and fruits. Kaya, ayun. So, that helped me as well. So, nag-i-intake na ako nito ever since I was college. Kasi, yun nga, hindi regular yung pag number 2 ko and hindi siya maganda sa ating kalusugan. So, this is not sponsored by Fiberhealth, pero baka naman, ang tagal-tagal ko nang bumibili niyan. And I really swear by this product kasi alam yan ng mga friends ko, whenever we eat somewhere, kapag wala akong Fiberhealth, nagpapabili talaga ako sa kanila. And same din yung jowa ko, kapag naubusan ako ng Fiberhealth, nag-freak out siya kasi alam niyang hirap akong mag number 2. So, hindi nawawala yan dapat sa akin. So, ang init. Pawis na ako. At hindi pa ako pwedeng kumain ng any food, water lang. Kasi nga, 1 hour pa dapat ako kakain para mag-settle pa yung probiotics, good bacteria, and everything sa tiyan ko. So, mag-buy na kayo nito, guys, para din makatulong sa inyo. Kasi, like me, hindi ako nag-exercise, and super unhealthy nung mga kinakain ko. Not all the time. May mga times naman na healthy din yung kinakain ko. But yun nga, hindi natin napipigilan, lalo na yung mga cravings natin. Mga karne, ganun. So, yun. So, next time naman yung silka mukbang, ha? Kapag sigurado na akong safe siyang kainin at hindi siya nakakamatay. Ano ba? Mag-request naman kayo ng something edible
and doable. Huwag naman yung ikakamatay ko naman, guys. So, samahan nyo ako maghintay ng 1:35. 1:15 na. So, ilang minutes na lang? 20? Ang hirap mag-math. Alam nyo ba, guys, na may comprehensive exam ako sa grad school? Yes. If you don't know me, naka-enroll ako sa grad school, Masters of Business Administration. Hindi lang halata na nagma-masteral ako. Pero, next week na siya and hindi pa ako nagre-review kahit isa. Hindi ko alam anong mangyayari, pero kasi yung utak ko sanay sa pressure, like nakakapag even nung high school and college, nagre-review lang ako pag oras na ng exam or the day before the exam. Hindi siya magandang practice, pero that worked. Gumagana siya sa akin, and I hope gumana din siya sa akin ngayon, next week. Ewan ko. Alam niyo yung feeling na parang okay lang kahit hindi ako pumasa, pero mas maganda rin na pumasa ako. Para kasing hindi ko na makita yung sense. Bakit? Hindi ko na makita yung sense kasi, nasa pandemic tayo. Parang hindi ko siya priority ngayon. If you know what I mean. Parang hindi ko alam kung saan ko siya gagamitin if ever. Pero ina-erase ko yun sa isip ko kasi alam ko kaya ako naka-enroll sa ganon kasi may plan si Lord for me na ma-achieve ko in the future. Ganon. So, erase ko yung negativity and sige lang, magre-review na ako. Baka masagot ko dun sa exam. Welcome back to my YouTube channel. Muntang. Ayun, basta. So, I know naman that God has a plan for me. Kaya dapat ko pa rin siyang i-prioritize. So, ito na nga. Kagutom lang to, guys. So, parang hindi nagmo-move yung oras. Parang 1:15 pa rin. So, it's already 1:40. 1:40 na. So, ibig sabihin, pwede na akong kumain. Ayan yung rice ko. Ay! Ito yung rice ko. Konti lang. Tapos, ito yung ulam ko. Yan. Di ko alam kung ano to, pero nagka-crave si tita ng dinakdakan. Pero I doubt na ihaw to. Siguro nagprito lang siya ng pork chop. So, ganyan siya. Yummy. And, of course, hindi mawawala sa akin ang matatapon siya. Ang toyo. So, kakain na ako. Kain, guys. Sarap. Nakakakain man ako
Bye-bye. So, I just finished eating. Kumain ako ng 1:35. Natapos ako ng excuse me, ng 1:50. So, mabilis lang akong kumain. Ay! And now, maghuhugas na tayo ng plates kasi professional dishwasher tayo ngayon. So, thank you for watching this video, guys. I hope mag-subscribe kayo if you're not yet my subscriber, and of course watch my videos, like kahit hindi nyo na siya i-share kasi wala namang sense yung videos ko. Charot. Basta yun lang. So thank you for watching this video, guys. I hope you are all safe. And let's pray to God na maging maayos na yung situation natin ngayon. And yan lang. Bye-bye!